ko, pero iba ang pinakasalan mo! Pananagutan kita, pero kahit kailan, hindi kita pwedeng ibigin! Oo, aminin ko. Mahal kita. Nang dahil sa salapi mo. At nang dahil sa pag-ibig ko sa'yo, handa akong pumatay at mamatay! Katawan ko lang ang minahal mo at hindi ang pagkatao ko! Mr. Romantiko. Kumusta po kayong lahat, mga giliw naming tagapakinig? Inaanyayahan ko po kayong pakinggan ang pagsasadula ng mga liham kasaysayan ng pag-ibig na padala ng ating mga taga-subaybay at bibigyan buhay ng inyong mga paboritong bituin sa radyo. Mga kasaysayang nagtatampo ng mga pusong sugatan, mga pusong sawi, at mga pusong punong-puno ng pagmamahal. Lahat pong yan sa loob ng kalahating oras dito sa ating dulang. Mr. Romantiko. Ngayong ako'y nag-iisa, sa puso'y alaala ka, larawan mo'y Ang pusong nagmamahal, laging nakalaang umunawa. Pawang kapakanan at kaligayahan ang sinasamba, ang nasa kanyang alaala. Sa lahat ng pagkakataon, handa magparaya at sa kanyang pag-iisa, handa siyang kahit mga bulong ng pag-ibig lamang ang tanging kasakasama. mga bulong ng pag-ibig. Mga kaibigan, magandang umaga po sa inyong lahat. Narito ngayon ang kasaysayang pagdala ng isa nating taga-subaybay mula sa Antipolo City at siya'y nagpatago sa pangalang Esther. Ang ligaya bang nalalasap ngayon ay tunay, kaya mahal. Dear Mr. Romantico, ako po si Esther na taga Antipolo City. 30 taong gulang na ako. At mahigit 5 taon naman ang tanda ko sa boyfriend kong si Henner. Nung magkakilala kami, na-inlove kami sa isa't isa. Nag-live-in kami at nagkasundong magpapakasal pagkatapos niya ng pag-aaral. Ako ang nagpaaral kay Henner dahil may trabaho naman ako sa call center. Awa ng Diyos, nakatapos siya sa kursong engineering at agad na nakapagtrabaho. Subalit, hindi natupad ang plano naming magpakasal dahil nagkahiwalay kami. Kaya ako ngayon ay nag-iisa. Kaya mahal. Oh, Henner, naku, pagod na pagod ka sa trabaho mo, mahal ah. Pinawisan ako. Ay, sandali. Pupunasan ko ng panyo yung pawis mo. Teka, huwag mo na akong masyadong asikasuhin, Esther. Bakit? Dati naman kitang inaasikaso ah. Sa ginagawa mo, lalo lang akong nakukonsensya. Nakukonsensya? Bakit? Sa mahigit 2 taon ng pagsasama natin, naging napakabuti mo sa akin. Maasikaso ka, malambing, maalalahanin, mapagmahal. Nasa iyo ng lahat ng katangian ng isang babaeng pakakasalan. Oh, di ba? Talaga namang pakakasal tayo? Ganon ang usapan natin. Ganon ang kasunduan natin. Ang pangako ko sa'yo, ang pangako mo sa akin, na kapag nakatapos ka, at nakapagtrabaho, at nakaipon tayo ng sapat, pakakasal tayo. Esther, Oh, bakit napapailing ka? hindi ko matutupad ang pangako ko sa iyo.
hindi matutupad ang kasunduan natin. Ano ba namang joke yan? Hindi ako nagbibiro. Henner, Noong una, decided ako matupad ang pangako ko sa'yo. Masukulian ang mga utang na loob ko sa'yo. Ang pagmamahal mo sa akin. Pero pero ano? hindi magiging makatarungan sa'yo at para sa akin na magpakasal tayo gayong may iba akong mahal. Hindi. Henner, hindi totoo yan. Ayokong saktan ang damdamin mo. Pero kailangan maging tapat ako sa'yo bago kita iwan. Saan ako nagkamali? Ha? Saan ako nagkulang, Henner? Saan? Esther, Mula nang magsama tayo, ginawa ko na ang lahat para sa ikabubuti mo, sa ikaliligaya mo. May pagkakataon pa nga masama ang pakiramdam ko, pero pumapasok pa rin ako sa trabaho para patuloy kong masuportahan ang pag-aaral mo, para makatapos ka. Lahat ng pagtitiis at magsasakripisyo ginawa ko para sa'yo. wala kang pagkukulang sa akin. Wala kang pagkakamali. Nasa akin ang problema. Naging marupok ako. Natuto akong magmahal sa iba ng higit sa naging pagtingin ko sa iyo. Kaya hindi na matutuloy ang kasal natin. Ibang pakakasalan ko. Sorry, Esther. I'm sorry. Mr. Romantiko. Ang pagmamahal ng nadama ay di Mr. Romantiko, daig pang pinagsakluban ako ng langit at lupa. Nang tapatin ako ni Henner gaya ba na may iba na siyang mahal sa ngayon at naitanong ko sa aking sarili, kaya rapat dapat kayang mahalin mahal ang babaeng pinagpalit niya sa akin? nagtataka isip ko'y nagtataka gulong-gulong. Ang gandang tingnan ng papalubog na araw, Ami. Uy, Ami. May sinasabi ka, Mark? Kanina pa nang sunduin kita sa inyo, napansin ko nang walang kibo ka. Parang may malalim kang iniisip. Medyo nagulat lang ako sa biglaang pagdating mo. Yun ba? Pasensya ka na. Sinadya ko talagang huwag ipaalam sa iyo na uuwi na ako para sorpresahin ka. Dati naman, bago ka bumaba ng barko at umuwi ng Pilipinas, pinapaalam mo muna sa akin. Galit ka ba sa akin? Hindi. May isa pa akong sorpresa sa iyo. Ano? May sapat na akong naipon, kaya pwede na tayong pakasal. Ami? Mark, Ang inaasahan ko matutuwa ka sa sasabihin ko dahil matutupad na ang pangarap natin. Makapagpapakasal na tayo pagkatapos ng mahigit 2 taon na nating relasyon. oo, totoo. Nang maging tayo, pinangarap na natin ang makasal para magkasama na tayo sa habang buhay. Kaya masayang-masaya ako sa pag-uwi ko, Ami. Matutupad na ang mga pangarap natin. Bakit malungkot ka? May problema ba? Wala ako naging problema sa'yo. Sa panahon ng pagiging magkasintahan natin, minahal mo ko. Pinasaya. Binigyan ng halos lahat. Lahat ng mga kapagpaligaya sa akin. Sa birthday ko at sa iba pang mahalagang mga okasyon. At higit sa lahat, iginalang mo ko.
Dahil gusto kong iharap ka sa altar ng malinis, nang walang bahid dungis. Mr. Romantiko. Ang pagmamahal bang nadama ay di Mr. Romantico, sa panahon ng pagkasama namin ni Hener, sinadya kong hindi magbunga ang pagmamahala namin ngayon ay upang tiyak na makatapos siya ng pag-aaral. Kalain ko bang ibang babae ang magkakaloob sa kanya ng anak? isip ko'y nagtataka. Ano? Hener? Bago ako dumating sa buhay mo, may ibang babaeng nagkaroon ng kaugnayan sa iyong buhay? Oo, Ami. At siyang pinagkakautangan mo ng magandang katayuan mo sa kasalukuyan. Si Esther, siyang nagpaaral sa akin hanggang makatapos ako. Mahigit 2 taon na kami nagsasama bago tayo nagkakilala. Hindi ko alam. Ami, hindi ko nagawang ipaalam agad sa ang totoo. Dahil nang makilala kita, nang madama kong mahal kita, hindi ko nagawang magdapat agad sa iyo dahil ayokong mawala ka sa buhay ko. Kung nalaman ko lang agad ang totoong katayuan mo, na may ibang nagmamayari ng puso mo, hindi sana ako pumayag na maging tayo. Babae rin ako, Hener. Dama ko kung gaano kasakit magtaksila ng minamahal. Kung gaano ang hapdi at pait ng lukohin ng iniibig. Hindi ko kayang manakit ang damdamin ng kapwa ko babae. Hindi ko kayang mang-agaw ng pagmamahal. Ikaw ang mahal ko. May minahal ka ng iba bago ako dumating sa buhay mo. Mas mahal kita kaysa kay Esther. Habang napapamahal ka sa akin, unti-unti namang nanlalamig ang pagtingin ko sa kanya. Kaya tinapos ko ng lahat sa amin. Iniwan ko na siya. Balikan mo siya. Hindi, Ami. Makakapagsakripisyo ako. Kung mayroon mang dapat magsakripisyo, hindi ikaw. Hener, Magkakaanak na tayo. Matitis mo bang isilang ang ating magiging anak na walang makikilalang ama? Wala siyang kasalanan sa naging pagkakamali natin. Hindi siya dapat madamay sa mapagbirong laro ng buhay, ng pag-ibig. Halika. Ami, mahal kita. Mahal na mahal. Kaya walang mababago sa plano natin. Pakakasal tayo. At magsasama tayo habang buhay. Kung mahal mo rin ako. mahalin kita, Hener. Ami. Mahal na mahalin kita. Mr. Romantiko. ang ligaya bang nalalasap ngayon ay tunay. Kaya mahal. Dear Mr. Romantico, mistula akong tinarakan ng balaraw sa dibdib nang aminin sa akin ni Hener na may iba na siyang mahal. Subalit sa kabila nun, nanatili ang hindi matatawarang pagmamahal ko sa kanya. Bakit ako'y iniwan mo? Mahal mo ba siyang totoo? Sa lugar na ito, Engineer, dito ako tinapat ng babaeng pinakamamahal ko.
na naglaho na ang dating pagtingin niya sa akin dahil may iba na siyang mahal. Mark, ang akala ko pinapunta mo ako rito dahil... May itatayo kang bagong bahay? Hindi totoo yun, Henner. Nakipagkilala lang ako sa iyo. Pinapaniwala lang kitang may project akong ipagagawa sa iyo para magkita tayo at magkausap ng lalaki sa lalaki tungkol sa babaeng inagaw mo sa akin. Mark? Si Ami. Si Ami? Girlfriend ko siya. Mahigit 2 taon na kami. Marami kaming mga pangarap na binuo. At si Ami, siya ang inspirasyon ko sa lahat kong pagsisikap. Binaliwala ko ang lahat ng hirap ng trabaho ko sa barko dahil kay Ami. Pero ang aming pagmamahalan, ang lahat ng aming mga pangarap ay nasira dahil sa iyo. Dahil sa kagaya mong mapagsamantala. Hindi ako mapagsamantala. Inagaw mo sa akin si Ami! Hindi ko siya inagaw sa'yo! Nagmamahalan kami! Hindi ka dapat nakipagrelasyon sa girlfriend ko dahil may kinakasama ka na! Hayop ka! Hayop ka! Iwan mong kwelo ko! Bago ako nakipagkilala sa'yo, ipinagtanong-tanong na kita. Nalaman kong nakatapos ka na pag-aaral dahil pinag-aral ka ng iyong kinakasama. Utang mo sa kalibin mo ang magandang katayuan mo ngayon. Dapat suklian mo ang pagtitiwala niya sa'yo. Ang lahat ng pagsasakripisyo niya para mapagtapos ka. Pero anong ginanti mo sa kanya? Ha? Anong iginanti mo sa pagtitiwala at pagmamahal sa'yo ng kinakasama mo? Ano? Niloko mo siya. Niloko mo. Pinagpalit mo sa iba. Bitiwan mo ko! Ano ba ang naging desisyon ko sa buhay ko? Wala kang pakialam. May pakialam ako dahil itinamay mo sa katarantaduan mo ang babaeng pinakamamahal ko. Kung minahal mo si Ami, minahal ko rin siya. Sinungaling! Minahal ko siya ng higit sa buhay ko. Katawan lang ni Amin ginusto mo sa kanya. Hindi ako makikipagrelasyon kay Ami. Hindi ko iiwan ang babaeng pinagkakautangan ko ng malaki. Kung hindi ko minahal si Ami nang higit sa naging pagtingin ko kay Esther. Layuan mo si Ami. Ano? Pag hindi mo siya nilayuan, magkakamatayin tayo. Hindi mo kayang takutin. Hindi kita tinatakot. Ayaw na sa'yo ni Ami. Nagmamahalan kami. Nang mahalin namin ang isa't isa, naglaho ng pagmamahal niya sa'yo. Kaya tanggapin mong wala na kayo. Ipaabaya mo na siya sa akin. Hindi! Layuan mo si Ami sa ayaw at sa gusto mo. Dahil kung hindi... Kundi ano, papatayin mo ako? Oo! Mahati mong maging kriminal? Nang dahil sa pagmamahal. Sige! Gawin mo! Iputok mo! Patayin mo na ako! Dahil kung mahati mong pumatay ng dahil sa pagmamahal, mas gugustuhin ko ring mamatay ng dahil sa pag-ibig ko kay Ami. Kung hindi mo kayang patayin, kalimutan mo na si Ami. Ipaubaya mo na siya sa akin. Dahil mangyari na mangyayari, ipaglalaban ko ang pag-ibig namin. Ipaglalaban ko hanggang kamatayan. Mr. Romantiko. Ang pagmamahal bang nadama ay di sapat Mr. Romantico, sa piling. matapos akong tapatin ni Henner na may iba na siyang mahal, iniwan niya na ako. Ang ligaya ba Ang pag-alis niya sa buhay ko'y hindi nangangahulugan ng pagkawala niya sa aking puso. kaya mahal? Isip mo'y nagtataka. Mahal mo pa rin si Henner? Oo, Ami. Esther, Nang tapatin niya ako na may mahal na siyang iba, nasaktan ako. Malalim ang naging sugat sa puso ko na nalikha ng pagtataksil sa akin ni Henner. kaya pinuntahan mo ko. Pinagtanong kita. Nagkaila ka. Sinabi mong kamag-anak ka ni Henner.
para patuloyin mo ako. Na inutusan niya para kausapin ako tungkol sa aming kasal? Ami, gusto kasi kitang makausap para... Para sumbatan ako. Kung susumbatan mo ako, Esther, kung sisisihin mo ako, maiintindihan kita. Ako man ang nasa katayuan mo. Ako man ang agawan ng minamahal. Masasaktan din ako. Magagalit. Maghihiganti sa taong umagaw sa mahal ko. Ngayong ako Ami, Pero hindi ko sinadya ang nangyari. sa puso Nang makilala ko si Enia, nang matutuhan ko siyang mahalin, wala akong alam na may ibang babae sa buhay niya. Kaya naging sunod-sunuran ako sa dikta ng aking puso. Kaya nakipagrelasyon ako kay Henner. At kaya ipinagkatiwala ko sa kanya ng buong-buo ang aking pagkatao. mga naiintindihan kita. Kung nalaman ko lang agad ang tungkol sa inyo ni Henner, hindi ko ipagkakatiwala sa kanya ang sarili ko. Kahit mahal ko siya, lalayo ko sa kanya. Para hindi ako makasira sa inyong pagsasama. Para hindi ako makasakit ng damdamin mo. ang ligaw Wala akong balak sumbatan ka at gantihan. Wala. Naparito lang ako para makiusap. Pakiusap. Nalayuan ko si Henner. Hindi. Kung lalayuan mo si Henner dahil lang sa akin, hindi rin niya ako babalikan. Dahil hindi niya na ako mahal. Ikaw na ang mahal niya. Esther, may pagkakamali rin ako. Hindi ko muna kinilalang lubos si Henner bago ko siya minahal. Bago ko isinuko sa kanya ang sarili ko. Wala kang aalalahanin sa akin. Ano man ang naging pagkakamali mo, naiintindihan ko. At pinatatawad. Tulad ng pagkaunawa ko at pagpapatawad kay Henner. Napakabuti mo. Siguro, talagang ganito lang ang nagmamahal. Lalo tuloy ako ng konsensya. Lalo tuloy ako naaawa sa'yo. Huwag. Huwag mo kong kaawaan. Nawalan ka ng minamahal. Mapapanatag naman ang loob ko. Dahil ang alam ko, ang minamahal ko, mapupunta sa babaeng nagmamahal din sa kanya. Esther, Yan ang dahilan kaya ako nakipagkita sa iyo. Para ipakiusap na mahalin mo rin si Henner. Tulad ng pagmamahal ko sa kanya. Huwag mo siyang bababayaan. Maligayahin mo siya. oo. Oo, Esther. Dahil ang magiging kaligayahan, Henner, ay magiging kaligayahan ko na rin. Mr. Romantiko. ang pagmamahal bang nadama ay di Mr. Romantico, sa kahit papano, ko nakaluwag sa dibdib ko na nalaman kong hindi masamang babae ligaw ang ipinagpalit sa akin ni Henner. sa mga Nagkataon lamang na nagmahal siya sa lalaking minamahal na ng iba. mahal. Isip
isip ko'y... Oh? Bakit basta ka nalang pumasok dito? Huwag kang matakot sa akin. Hindi ako masamang tao, Esther. Kilala mo ako? Naipagtanong na kita. Hindi kita kilala. Ako si Mark. Boyfriend ni Ami. Ami? Ang babaeng may boyfriend na pero pinakialaman pa rin ni Hiner. Nang kalibin mo. Wala na kami ni Hiner. Oh. Nabalitaan kong iniwan ka na niya dahil kay Ami. Lasing ka. Nakainom lang. O bakit ka napunta rito? Gusto lang kita makausap. Nag-iisa lang ako. Okay lang. Hindi okay sa akin na makipag-usap sa tulad mo na hindi ko naman lubos na kilala. Esther, pareho tayong iniwan ng mga karelasyon natin. Lumabas ka na. Pareho tayong naagrabyado. Papayag ba tayong magpaapi na lamang sa mga taong kapwa minahal natin pero nagtaksil sa atin? Sabi ko, lumabas ka na! Talikuran! Ang braso ko! Pagtabo yan. Pinapi ako ng girlfriend ko, Esther. Iniwan ako ni Ami dahil sa kalibin mo. Naagrabyado ako. Labis na nasaktan. Kaya gusto kong gumanti kina Ami at Hiner. Nasasaktan ako, bitiwan mo ang braso ko! Gumanti tayo sa kanila. Para kahit paano, mabawasan ang kirot na nilikha nila sa puso natin. Kung pinagtaksilan tayo ni Ami at Hiner, pagtaksilan din natin sila. Gantihan natin sila. Gumanti tayo. Sabi ng bitiwan mo ako! Esther, bitiwan mo ang gunting na yan. Kung gusto mong gumanti sa girlfriend mo na nagtaksil sa'yo, bahala ka. Pero hindi ako tulad mo na makitid ng utak! Esther, Kapag nagpili kang gawan ako ng hindi maganda, itatara ko ang gunting na to sa katawan mo! Magiging kriminal ako! Huwag! Oh, lumabas ka na! Oo, lalabas ako. Alis na ako! Huwag ka na mapakita sa akin! Kahit kailan! Mr. Romantiko. Ngayong ako'y nag-iisa. Dear Mr. Romantico, minahal ko si Hiner ng higit sa aking buhay. Pagmamahal na ipinakiusap kong iukol rin sa kanya ng babaeng pinagpalit niya sa akin. Dahil sa kabilan ang labis na kirot ng damdaming dinulot ni Hiner, hindi ko magawang magdamdam o gumanti sa kanya. Iniwan mo, mahal mo ba siyang totoo? Mark, Oh. Salamat. Dumating ka, Ami. nakiusap kang magkita tayo. Nang tawagan kita, nagbaka sakali lang akong pumayag kang magkita tayo. Naparito ako dahil kahit naman paano may magandang pinagsamahan tayo. Salamat. Pinagbigyan mo ang pakiusap ko. At para maibalik ko sa iyo ito, Oh. Ano yan? nasa kahon na yan ang lahat ng naibigay mo sa akin. Ibinabalik mo na sa akin. Kailangan. Hindi ko matatanggap yan, Ami. Wala na tayo. Ang lahat ng naibigay ko sa'yo, hindi ko binabawi. Kunin mo na, Mark. Dahil ayaw mo magkaroon ka pa ng anumang alaala sa akin. Dahil gusto kong kahit papano gumaan ang dibdib ko. Pagkatapos ng naging karupukan ko sa relasyon natin. Ami, kaya ako ginustong magkita tayo. Sa kabila ng lahat, narito ka pa rin sa puso ko. Nagkaliw
Nag-iwanagan na tayo. Oo. Nakipag-break ka na sa akin. Tapos na ang lahat sa atin. Hindi pa kayo nakakasal ni Hiner. Nakatakda na ang kasal namin. 2 buwan mo lang ngayon. Hanggang hindi pa kayo nakakasal. Umaasa akong magbabagong isip mo. Ang damdamin mo. Hindi na, Mark. Eto na ang box. Bakit mo inilapag? Ibabalik ko sa'yo sa ayaw at sa gusto mo. Ami, Ito na ang huli natin pagkikita, Mark. Paalam. Ami, sandali lang. Mark! Iginagalang ko ang pasya mo. Ang damdamin mo. Masakit. Mabigat sa dibdib ko. Pero kung talagang hindi na magbabago ang desisyon mo, wala akong magagawa kundi tanggapin ang tuluyan mong paglayo sa akin. Salamat. Pero kung sakaling dumating ang pagkakataon na magbago ang isip mo, ang damdamin mo, at ma-realize mo na ako ang tunay na nagmamahal sa'yo, at ako ang talagang mahal mo, magbalik ka sa akin. Hindi mangyayari yan, Mark. Sa lahat ng oras, sa lahat ng araw, maghihintay ako sa iyong pagbabalik sa akin. Paalam, Mark. Ami, Paalam. Ami, Ami. Masakit. Napakasakit ng ginawa mo sa akin, Ami. Pero bakit sa kabila ng karupukan mo, sa kabila ng ipinagpalit mo ko sa iba, bakit mahal pa rin kita? Bakit mahal na mahal pa rin kita? Bakit? Mr. Roman. Ang pagmamahal bang nadama ay di sapat sa piling Mr. Romantico, dama rin ni Mark ang hapdi ng iwan ng minamahal. kaya bang Magkaiba nga lamang kami ngayon nang naging pagharap ay sa kirot ng aming mga puso. mahal. Isip mo'y nagtataka. Natatandaan ko. Dito sa restaurant na ito. Dito kami unang nagkakilala ni Hiner. Waiter! Miss, hindi ako waiter. Waiter yung nakatayo sa harap ko kanina na nag-abot sa akin ng menu. May sinalubong siyang bagong pasok na customer. Kakilala yata niya eh. Oh. Nagkataon namang napadaan ako sa tabi mo. Ay, pasensya ka na. Nakatingin kasi ako sa menu nang tawagin ko yung waiter. Okay lang. Baka naman pwedeng makishare ako sa table sa iyo. Wala na kasing table na bakante, oh. Sure, bakit naman hindi? Salamat. Ako nga pala si Hiner Perez. Esther naman ako. Esther Antazon. Nang magkamay kami ni Hiner sa una naming pagkikita. Noon pa, naramdaman ko nang magkakaroon siya ng bahagi sa buhay ko. Sa aking puso. Dito sa tabing dagat na ito. Dito naligaw sa akin si Hiner. Hindi ko alam kung bakit
Esther. Pero mula nang makilala kita, hindi ka na naalis sa isip ko. Walang araw na hindi kita naaalala. Kaya, bago kita niyaya rito, nakasisiguro na ako. I love you. Nangawakan ni Hiner noon ang kamay ko, hindi ako nakatupol. Lalo na nung titigan niya ako ng malagkit. At unti-unti niyang ilapit sa akin ang kanyang mukha. At unti-unti niyang inilapat ang kanyang mga labi. Mahal kita, Esther. Mahal na mahal. Kay sarap alalahanin ang pagkakataong yon. Ang paghalik sa akin ni Hiner. Ang unang mga halik na maiinit na una ko natikman. At mga kataganang pagmamahal na paulit-ulit niyang binubulong sa akin. Habang ako'y kanyang yakap at hinahalikan. Kay sarap alalahanin kahit ang lahat ay alaala na lamang. Ngayon ako'y nag-iisa Masakit, Hiner. sa puso. Napakasakit alalahanin ng masasaya at maliligayang mga sandali na kasama kita. Hinahagkan Pero kahit nasasaktan ako, kahit pakiramdam ko hinahati, nadudurog ang puso ko. namin ba Hindi ako magsasawang paulit-ulit na balikan ang mga lugar na kung saan ako'y masaya tayong magkasama. na Kung saan nadama at natikman ko ang mga pinakamasaya pag-ibig at pinakamaliligayang araw sa aking buhay. sinasabi Na hindi na maaaring magbalik ay di kailanman. sa piling ko. Ang ligaya bang nalalasap ngayon ay tunay, kaya mahal. Isip mo'y Hiner, nandito na ako. Dati, noon, kapag umuwi ako dito sa bahay at nalaman ni Hiner na dumating na ako, kahit anong ginagawa nun, kahit nagbabasa ng libro, nanonood ng TV, nagte-text, tatayo agad, sasalubungin ako, yayakapin, hahalikan, mahigpit na yakap, paulit-ulit na maiinit na halik. Kaya kahit gaano ako napagod sa trabaho ko, kahit nahirapan ako sa mahabang biyahe bago ako nakauwi, lahat ng pagod at hirap ko napapawi sa mga yakap at halik ni Hiner. ngayong ako'y isa. Pero lahat, Puso'y alaala na lamang. malakas. Ngayon, Mo'y nag-iisa na ako dito sa bahay ng mahigit 2 taon rin naging saksi sa maliligayang mga araw at gabi ng pagsasama namin ni Hiner. ba ay Sa tagal ng pagsasama namin, nasanay na ako nakasama siya. ito'y Basta nakahilig ako sa kanyang dibdib. mga Tapos nakayakap siya sa akin. Pakiramdam ko wala na akong hanapin. kanya Wala na akong mahihiling pa sa buhay. isang Basta kasama ko si Hiner, mamahal walang problema na hindi ko makakayang harapin. sapat
sa piling Si Hener ang aking inspirasyon. Ang aking buhay, bangal ang aking kaligayahan. ay tunay. Siyang lahat sa akin. Mahal Ngayon, wala na siya. ka. Damang-dama ko ang malaking kakulangan sa aking buhay. Ang malaking kawalan. Pasiya. Bakit ako'y iniwan? Ang kanyang larawan. Mahal mo ba? Ito na lamang ang aking makakasama. Ang aking mayayakap. Ang aking mahalikan. Hiner, hindi ko yata makakayang mawala ka ng tuluyan sa buhay ko. Kay Hindi ko yata kaya. Mr. Romantiko. ang pagmamahal ng nadama ay di sa Mr. Romantiko, piling pakiramdam ko ang bawat araw na hindi ko nakapiling si Hener. ang ligaya Iyon ang unti-unting pumatay sa akin sa labis na kalungkutan. ay Kaya nagpasya ako. Natawagan siya. isip ko. Hello, Esther? Hener? Na wrong dial ka? Hindi. Talagang tinawagan kita. Esther, Pwede ba tayong magkita? magkita tayo? Sa huling pagkakataon. Okay. Ang pagmamahal ng nadama ay di sapat sa piling ko. Ang ligaya bang Salamat. Pinagbigyan mo ang kahilingan ko, Hener. Esther, sa dami ng mga naitulong mo sa akin, sa laki ng utang na loob ko Huwag sa mo nang banggitin yung mga naitulong ko sa'yo. Tapos na yun. Nakaraan na. Kapag nagkaroon ako ng pagkakataong kumita ng medyo malaki-laki, ibabalik ko sa iyong lahat ng mga nagastos mo sa pagpapaaral mo sa akin. Hindi kita sinisingil sa mga nagastos ko sa'yo. Hindi ako makakatapos sa pag-aaral. Hindi ako magkakaroon ng magandang katayuan kung hindi dahil sa iyo. Ano man ang naitulong ko sa'yo, bukal yun sa loob ko. Hindi ko hinahanapan ng kabayaran. Ang dami nitong inihanda mong pagkain at inumin. Paborito mo lahat yan. Esther, hindi ka na dapat nag-abala para sa akin. Hener, lahat ng ginagawa ko para sa'yo, hindi kaabalahan yun, kundi kaligayahan para sa akin. Uminom tayo. Esther, Sa huling pagkakataon. okay. Magsalo tayong kumain. Okay. Sa huling pagkakataon. Oh, Hener, bakit ganyan ang tingin mo sa akin? pwede bang for the last time? ang Hener, pagmamahal ng nadama ay di Okay, Esther. sa piling For the last time. Esther. sa ngayon ay tunay.
Kaya mahal. Mr. Romantico. Ngayong ako'y nag-iisa. Dear Mr. Romantico, nang mapag-isa ako sa bahay na naging saksi ng pagmamahalan namin ni Hiner, pakiramdam ko, sasabog ang dibdib ko sa matinding kalungkutan. Bunga nun, inisa-isa kong puntahan ang mga lugar na madalas naming puntahan. At nang hindi na ako makatagal sa lungkot na aking nararamdaman, tinawagan ko si Hiner at pinakiusapan na magkita kami sa huling pagkakataon. At ipinadama ko ang labis kong pagmamahal sa kanya. Kaya mahal. Malalim ng gabi. Pero di ako makatulog. Hindi mabura sa isip kong masasayang mga sandali namin ni Esther. Noong bago pa lamang kami nagsasama. Hiner, ano ka ba? Kung kailan tayo papasok sa pinto, kinarga mo pa ako. Para kunwari, bagong kasal tayo. O, dito, Ay, kapita. baba mo na ako. Hindi. Ibababa kita sa kama, pero bago kita ibaba... teka ha? Oh. Ay. Yun ang pinakamahalagang araw na paghahandaan ko, Hiner. Alin? Yung araw na kargahin mo ko dahil bagong kasal na tayo. Siguradong darating yun. Makatapos lang ako ng pag-aaral, pakakasal kagad tayo. At sisiguruhin ko makakatapos ka Kung ako lang, hindi ko kaya. dahil na-laid off ka sa trabaho mo. Oo, at wala pang katiyakan kung may mapapasukan kagad ako para mapag-aral kong sarili ko. O bakit ka pa maghahanap ng trabaho? Nandito naman ako. Esther? Kaya nga, nagkasundo na tayo mag-live-in para magkatulungan tayo. Nakakahiya sa'yo. Sino pa ba unang dapat magtulungan kundi tayong dalawa? Parang mag-asawa na rin naman tayo. At saka, sino pa bang makikinabang kapag nakatapos ka kundi tayo ring dalawa? Kung sa bagay niya, Gusto mo, binyagan na natin itong magiging pugad ng ating pagmamahalan. may sakit lang ang tinatanong, ha? Ikaw, Sa maraming pagkakataon, naging maligaya ako sa piling ni Esther. Pero anong magagawa ko? Natuto kong magmahal kay Ami. Hiner, bakit mo ko dinala rito? Mahal kita, Ami. At mahal mo rin ako, hindi ba? Kung hindi kita mahal, hindi ako sasama sa'yo dito. Pero, Wala ka naman dapat alalahanin. Ano man ang mangyari sa atin, pananagutan ko. Magtiwala ka sa akin. titiwala ako sa'yo. Kaya lang, Kaya lang ano, parehong naging mapagpaubaya sa akin si na Esther at Ami. Pareho silang nagmahal sa akin. Pero isa lang sa kanilang umukupa sa puso ko. Ang hindi ko kayang mawala sa buhay ko. Si Ami lamang. Mr. Romantico. Ang pagmamahal bang nadama ay di sapat. Mr. Romantico, dama ko
na hindi na ang larawan ko ang nakaukit sa puso ni Hener. Ipinagpasalamat ko na lamang na may mga araw din na minahal niya ako. Kaya mahal. Mark, magsisinungaling ako kung hindi ko aaminin. May mga araw din na napamahal ka sa akin. Kaya nga hindi ako nagdalawang isip na lumapit sa iyo nang makita kitang nag-iisa sa restaurant na ito, Ami. Pero, noon yun. Noon lang kaya? Noong hindi pa dumarating sa buhay ko si Hener. Ano ba nakita mo sa kanya na wala sa akin? Kung tutuusin, nakahihigit ang mga katangian mo sa kanya. Ganun naman pala. Nagkataon lamang na mas minahal ko siya kesa sa iyo. Mahal ka rin kaya niya? Hindi ako makikipagrelasyon sa kanya kung hindi ko nadamang mahal niya ako. Ang nasisiguro ko, hindi ka niya magagawang mahalin tulad ng pagmamahal ko sa iyo. Mark, Walang ibang makahihigit sa pagmamahal ko sa iyo, Ami. nag-iisa ako pagdating mo. Dahil naghihintay ako kay Hener. Ami, Sige na, iwan mo na ako. Parating na siya. hayaan mong madatnan niya tayong nag-uusap. Ayun na siya. Ami, sorry na late ako. Sakto lang ang dating mo, Hener. May ipapakilala ko sa'yo. Magkakilala na kami, Ami. Ha? Hener? Oo, Ami. Nagkakilala na kami minsan ng ex-boyfriend mo. Bakit ngayon mo lang sinabi sa'kin? Ako na rin ang nagsabing huwag na niyang ipaalam sa iyo na nagkakilala na kami. Para hindi ako makagulo sa inyong relasyon. Mark, Kung talagang natuto kang magmahal sa iba, nang higit sa naging pagtingin mo sa akin, maintindihan ko, Ami. salamat. Ener, binabati ko kayong dalawa sa nalalapit niyong kasal. Thank you. Hangad ko ang inyong kaligayahan. Mark, Pakiusap, Ener. Mahalin mo si Ami katulad ng pagmamahal ko sa kanya. Makita ko lang na maligaya siya. Maligaya na rin ako. Nakikita ko, Ami. Maligaya ka sa piling ni Hener. Dapat maging maligaya rin ako dahil masaya ka. Pero makita lang kita nakapiling ng iba. Nasasaktan ako, Ami. Nagdurugo na ang puso ko. Paano ako magiging maligaya? Paano? Mr. Romantiko. Ang pagmamahal bang nadama ay di Mr. Romantiko, sa kanya-kanyang pamamaraan ng bawat tao upang magamot ang sugat sa puso. At ang ginawa kong paraan, ang isang bagay na hindi ko pagsisisihan. Kaya mahal. Hener, hindi ako magsasawa na pagmasdan ka sa iyong larawan. Mayakap ko lang ang larawan mo. Maligaya na ako. Maligaya na. Oh, Hener,
Ami, Kanina pa ako dito sa labas ng pinto, Esther. alika. Pasok ka. Salamat. Maupo ka. Thank you. Nakakahiya naman sa'yo. Okay lang. Nakita mong hawak ko yung picture ni Hener. Mahal mo pa rin siya? Ami, Alam ko. Mahal mo pa rin si Hener. Minahal mo siya. Gaya ng pagmamahal niya sa'yo. Gaya ng minsang nasabi niya sa akin. kayo na ngayon. Ikaw na ang mahal niya. Kung hindi kami nagkakilala, kung hindi kami natutong magmahal sa isa't isa, malamang na kayo pa rin ni Hener hanggang ngayon. Bakit ka nga pala? Bakit ako naparito? Gusto lang kitang pasalamatan, Esther. Pasalamatan. Dahil sa tulong mo, nakatapos ng pag-aaral si Hener. Nagkaroon siya ng magandang trabaho, ng matatag na katayuan sa buhay. Kinatutuwa at pinagpapasalamat ko rin na natupad yung kanyang pangarap na makatapos ng pag-aaral. Wala namang hindi kinatutuwa at hindi pinagpapasalamat ang isang nagmamahal para sa kanyang minamahal. Ami, Salamat, Esther. Maraming salamat. Ngayong ako Ami, Dahil sa'yo, sa puso nakilala ko ang isang lalaking pangarap ko makasama sa habang buhay na makapagbibigay sa akin at sa aking magiging anak ng maayos na pamumuhay. Utang ko sa iyo na dumating sa buhay ko si Hener. At kapag nagkaanak ako, ipagmamalaki kita sa kanya. Habang buhay akong tatanaw ng utang na loob sa iyo. At ipagdarasal kong lumigaya ka rin. At huwag magdamdam sa akin. hindi ako nagdaramdam sa'yo. Esther, maniniwala ako. Mapapatunayan mo na wala kang sama ng loob sa akin. At maging kay Hener kung Kung ano? kung dadalo ka sa aming kasal. Mr. Romantiko. ngayong ako'y nag-iisa. Dear Mr. Romantico, gaya ng aking pinagdadaanan, alam kong hindi madaling mabubura ni Hener sa kanyang puso ang mga alaala ng masasayang sandali ng aming pagsasama. Kaya nang hilingin kong muli kaming magkita, pinagbigyan niya ang nais kong mangyari sa amin sa huling pagkakataon. Mahal mo ba siyang totoo? Sa mga sandaling ito ng kasal ni na Hener at Ami, ito ang mga sandaling pinangarap ko. Ang napagkasunduan namin ni Hener na gaganapin kapag nakatapos na siya ng pag-aaral. Kung hindi nagkaroon ng pagbabago, kung hindi natutong magmahal si Hener sa iba, hindi ibang babae ang makakasama niya sa pagharap sa altar. Kami sana Ngayong ako'y ang ikakasal.
puso'y Ako sanang nakabihis pang kasal. Ang naglalakad palapit kay Hener. hinaka. Kami sanang magkatabing luluhod sa harap ng pare. Ang bibindisyonan. At hindi si Ami, kundi ako. Ako ang magsasabi sa pare ng, Opo, Father. Tinatanggap ko pong maging kabiyak ng puso ang lalaking ito. Tulong, pag-ibig, Sorry, Ami. kanya nga. Sinikap ko pagbigyan ng kahilingan mo. Naparito ako sa simbahan. Pagdama ang Tumalo ako sa kasal ninyo ni Hener piling ko. para patunayan sa'yo na wala akong sama ng loob sa inyo. Ang yabang nalala. Pero hindi ko pala kayang saksihan ang kasal niyo. Kaya Kaya lalabas muna ako ng simbahan para hindi ko masaksihan isip ko ang tuluyang pagkamatay ng pag-ibig namin, Hener. gulong-gulo sa iyong pasya. Bakit ako'y iniwan mo? Mahal mo ba siyang totoo? Esther? Oh. Mark? Narito ka rin pala. Oo. Tapos na ba ang kasal ni Naami at Hener? Ay, hindi pa. Umiiyak ka. Luha ito ng kaligayahan. Hanggang ngayon, hanggang sa huling sandali, pinapapaniwala mong yung sarili na okay lang sa'yo na makasal sa iba ang lalaking iyong pinakamamahal. Mark, Pero ang totoo, masakit. Napakasakit sa iyo sa halip na ikaw. Iba ang kasama ng mahal mo sa pagharap sa altar. Iba ang kanyang pinakasalan. totoo yun. Masakit. Napakasakit sa akin na makasal sa iba ang lalaking pinakamamahal ko. Pero sa likod ng kirot sa aking puso, nandun ang tuwa. Napaluha ako ng tuluyan. Tuluyan na mawawala sa akin si Hener. Pero natutuwa rin ako para sa kaligayahan niya. Nila, ni Ami. Yun din naman ang hangad ko. Ang kaligayahan ng babaeng pinakamamahal ko. Kaya ka narito? Oo. Nandito lang ako sa labas ng simbahan dahil hindi ko kaya. Hindi ko kayang saksihan ang kasal ni Ami sa ibang lalaki. Hindi ko kaya. Nakakahiya pero daig mo ako, Esther. Talo mo pa ako. Ikaw, nagagawa mong pagsikapang tanggapin na makasal sa iba ang pinakamamahal mo. Nakahanda kang magtiis, magsakripisyo para sa kaligayahan ng iyong minamahal. Pero ako, mabigat sa akin na tuluyang mawala sa buhay ko si Ami. Habang buhay ko na sigurong dadalhin sa dibdib ko ang kirot ng pagkawala sa akin ng babaeng aking pinakamamahal. Habang buhay, Esther. Habang buhay.
Maligayang-maligaya ako. Ako man, Hener. Natupad na ang pangako ko sa'yo. Ang pangarap natin. Ngayong kasal na tayo, wala na akong anumang aalalahanin pa. Hindi na tayo magkakalayo. Hindi ka na mawawala sa akin. Pero ano? Si Esther, Si Esther? kaninang bago tayo ikasal sa simbahan, nakita ko siya. Nakita ko rin siya. Nakangiti pa siya sa akin. Pero matapos ang kasal natin, hindi ko na siya namataan. Ami, napakabuti niya. Sa panahon ng aming pagsasama, pawang kabutihan at pagmamahal ang ipinadama niya sa akin. Dasal ko lang sana matagpuan rin ni Esther ang kanyang kaligayahan. Mr. Romantiko. Ang pagmamahal bang nadama ay di sapat. Mr. Romantico, mabuting tao si Hener. At mahal na mahal nila ni Ami ang isa't isa. Ligaya ba Kaya alam kong magiging maligaya ang kanilang pagsasama. ay kaya mahal? Esther, Ay, Mark, naligaw ka? pinuntahan talaga kita para mag-sorry Mag-sorry. sa maling inasal ko sa'yo nung minsan. Wala na sa akin yun. Kalimutan na natin yun. Salamat. Naiintindihan naman kita. Labis ka nasaktan sa pagkawala ni Ami sa buhay mo. Kaya natangay ka ng labis na sama ng loob. Totoo. Labis akong nasaktan na nabigo ang lahat ng pangarap ko para sa amin ng babaeng aking pinakamamahal. Pagkabigo, nasisikapin kong limutin sa malayong lugar. Lalayo ka? Oo. Kapag nakikita ko kasi ang mga lugar na pinupuntahan namin ni Ami nung kami pa, nasasaktan ako. Hindi ko mapigilan, hindi mapaluha. At ayokong patuloy na mabuhay sa kalungkutan. Sa ibang lugar, sa malayo, baka sakaling malimot ko si Ami. Baka sakaling matutuhan ko ring magmahal sa iba. Baka sakali. Esther, para sa'yo. Kunin mo na, Esther. Para saan ito? May naging malaking project si Hener. At gusto namin ni Ami na mabahaginan ka namin ng magandang kapalaran dumating. Napakalaki ang halaga nito. Hindi. Maliit na halaga lang yan kumpara sa mga naitulong mo sa akin. Ang dapat niyong pag-ukulan ng inyong pagsisikap ay ang inyong sariling pamilya. Ang inyong magiging anak. Esther, Salamat na lamang sa pagmamalasakit niyo sa akin, Ami. Salamat na lamang, Esther. Oo, Hener. Pasalamatan niyo na lang anuman ang naitulong ko sa iyo. At magpapasalamat rin ako kapag nalaman ko na maunlad ang buhay niyo at maligaya ang inyong pagsasama. Esther, Oh, Ami. napakabuti mo. Siguro talagang ganito lang ang nagmamahal. Laging nakahandang umunawa, magpatawad, magtiis, at magsakripisyo para sa kanyang minamahal.
Ano ba to? Tuwing umaga, sumasama pakiramdam ko. Ito na kaya ang hinihintay ko. Malalaman ko sa pregnancy test na ginamit ko kanina. Ang pregnancy test ko, positive. Buntis ako. Magkakaanak na ako kay Ner. Mr. Romantiko. Ang pagmamahal bang nadama ay di sa Mr. Romantiko, sabi. nangyari ang inaasahan ko. Nagbunga ang nangyari sa amin ni Hener sa huling pagkakataon. Alalasap ngayon ay tunay, kaya mahal. Esther, Hener? ikaw palang sinabi sa akin ng gwardiya na bisita ko. Halika sa kantin ng construction wag na. site. Ha? Dito na lang tayo sa labas. Nabahala ba kita? Hindi naman. Baka nagugutom ka eh. At saka naibiling ko naman sa aking foreman ang mga dapat nilang gawin. Kaya okay lang. Mabuti. Oo, okay. Makakapag-usap tayo kahit sandali. May pag-uusapan ba tayo? Wala naman. Meron lang akong pinuntahan. Malapit lang dito. Naisipan kong dumaan dito sa site ninyo. Dito sa pinagtatrabahuan mo. Mabuti naman nakita mong bunga ng pinaghirapan mo sa akin. Natutuwa ako, Engineer Hener. Maganda at matatag ang katayuan mo. Ang kinabukasan mo at ng iyong pamilya. Dahil sa'yo, Hener, napakalaki ng naging tulong mo sa akin na habang buhay kong tatanawing utang na loob sa'yo. Habang buhay. may utang na loob din ako sa iyo, Hener. Esther? Sa panahon ng pagsasama natin, maraming kaligayahan ako natikman. Mga masasayang sandali na habang buhay kong hindi makakalimutan. Salamat sa lahat ng iyon, Hener. Maraming salamat. Oh, Esther. Baka ito na yung huling pagkakataon na magkahawak tayo ng kamay. Bakit? Madidestino ako ng trabaho sa malayo, sa probinsya, kaya malamang hindi na tayo magkita. Saan ka man mapunta, hangad kong kaligayahan mo. Talagang magiging maligaya ako saan man ako makarating. Dahil maraming masasayang sandali akong maaalala. Masasayang sandali na nakasama kita. Maaari ba kitang yakapin sa huling pagkakataon? Bakit naman hindi? Esther, hindi kita makakalimutan. Ikaw rin, Hener. Hindi rin kita makakalimutan. Sige na. Aalis na ako. Mag-iingat ka lagi, ha? Oo, ikaw din. Mag-iingat lagi. Bye. Pasensya ka na, Hener. Hindi na ako naglakas ng loob na sabihin sa'yo totoong kalagayan ko. Dahil ayoko nang magkaroon anumang makakagulo pa sa isip mo at sa buhay ng sarili mong pamilya. Pero kahit magkalayo na tayo ng tuluyan, hindi rin ako mabubuhay na lamang sa kalungkutan. Dahil meron kang naiwang alaala sa akin. Ang ating magiging anak na habang buhay kong makakapili. Kahit ang pag-ibig ko sa iyo, Hener, ay magiging alaala ko na lamang. At sa aking pag-iisa, doon ko na lang masasabi sa iyo ang aking mga bulong ng pag-ibig. Ang ligaya bang nalalasap ngayon ay tunay, kaya mahal. Mr. Romantiko. Ngayong ako'y nag-iisa,
Sa puso'y alaala ka, larawan mo'y hinahagkan. Mr. Romantico, hanggang sa naisilang ko ang aking anak. Hindi na kami muling nagkita pa ni Hener. At panahon na lamang ang makapagsasabi kung magkikita pa kaming muli. Salamat sa pagbibigay mo ng daan sa aking liham kasaysayan. Lubos na nagpapasalamat, Esther. Mga bulong ng pag-ibig. Ang mga nagsiganap bilang Esther, Rosana Villegas. Nakasama sina Phil Cruz, Chiquit Amor, Lionel Benamin, Soundman Jerry Mucha, sa musika ni Boboy Salonga, Technician Bong Muyar at Eric Lucero. Ang kasaysayang inyong napakinggan ay mula sa panulat ni Orly Aquino, sa direksyon ni Chiquit Amor. Kaya mahal. Mga kaibigan, huwag kaliligtaang abangan ang mga magaganda pang kasaysayang tampo sa ating palatuntunan. Hanggang sa muli, ako po ang inyo. Mr. Romantico. Sa iyong pasya.